Pinagtibay ng Estados Unidos ang suporta nito sa Pilipinas sa larangan ng seguridad at economic development sa pagbisita ni US Ambassador Lee Lipton sa Clark, Pampanga at New Clark City, Tarlac. Inanunsyo ni Lipton ang matagumpay na paghatid ng US ng $80 million na halaga ng critical defense equipment sa Clark, na aniyay patunay ng matibay na alyansa ng dalawang bansa. Tinungo rin ng ambassador ang site ng Pacsilica Economic Security Zone sa New Clark City, kung saan planong itayo ang isang 4,000-acre o halos 1,619 hectare AI at supply chain hub na inaasahang magiging kauna-unahang physical facility sa ilalim ng US-led Pacsilica Initiative. Target daw ng proyekto na suportahan ng AI infrastructure, advanced manufacturing, semiconductor packaging, critical mineral processing at iba pang emerging industries bilang bahagi ng layunin ng Pilipinas na palakasin ang papel nito sa global technology industry. Ayon kay Lipton, inaasahang magdadala ang proyekto ng mga bagong investments, infrastructure at high-value job opportunities para sa mga Pilipino, kasabay ng pagpapalalim ng partnership ng Pilipinas at Estados Unidos. Samantala, bagamat nakikita ng ilan ang potensyal nito sa trabaho at pamumuhunan, may mga grupo ding nangangamba sa posibleng epekto nito sa soberanya, likas na yaman, pambansang seguridad at mga komunidad na maaapektuhan ng proyekto. Kasama si Karen Maurilio, Raymond Tasoy, CLTV 36 News.